Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jonard. Taong 1971, Gapan, Nueva Ecija. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may bahay na itong si Jonard. Ang kanyang trabaho noon, kung hindi panday, magsasaka. Konting description lang sa kanilang pamilya at sa bahay niya. Dito kasi iikot ang kabuuan ng kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira ang pamilya ni Jonard sa isang maliit na bahay na merong mga dugtong-dugtong na parte. Kumbaga, yung maliit na bahay nila, dinugtungan lang ni Jonard ng bubong nang sa gayoy mas lalong lumawak ang espasyo. Yung pinakasentro, ang kanilang tulugan, ang dugtong sa likod, ang kainan at palikuran, habang ang nasa unahan naman ang kanilang sala at tambayan ng mga bisita nila kung meron man. 5 pala sila sa kanilang pamilya, 3 anak at syempre ang kanyang asawa. Yung panganay niya noon nasa edad 13 taong gulang, habang ang pinakabunso naman nasa edad 9. Bagaman payak ang kanilang pamumuhay, masaya naman ang kanilang pamilya. Ni minsan, hindi sila nagkaroon ng matinding pag-aaway ng kanyang asawa, anuman ang paghihirap na tinatamasa nila. Bukod kasi sa maunawain itong si Jonard, palagi niyang prioridad ang para sa ikabubuti ng mga ito. Ayos lang sa kanyang walang makain, basta ba'y ang mga anak niya ay hindi makaramdam ng gutom. Sa paglipas ng mga panahong kanilang pagsasama, naging maayos naman ang lahat. Inakala niyang tuloy-tuloy na yon hanggang sa kanilang pagtanda, pero nabago ito noong bumisita sa kanilang lugar ang ama ng kanyang asawa. Sa loob ng 3 araw nitong pananatili, ramdam niya ang masama nitong pakay sa kanila. Yung tipong kahit wala yung ginagawa, parang naaalibadbara na siya ditong tumingin. Isipin niyo bukod sa palagi lang yung nakangisi, kung makadikit yun sa kanyang asawa, parang hindi anak ang turing nito. May mga pagkakataong nasisipat niya yung humihipo sa kung saan saang parte ng katawan ng asawa niya, pero sinusubukan niya pa rin yung intindihin. Kahit hindi na niya nauunawaan ang mga nangyayari, pilit pa rin siyang nagpakakampante, gawa ng sa isip-isip niya. Ganun lang talaga ang pag-uugali nito. Ayaw naman niyang mag-away silang dalawa dahil lamang sa mga walang kabuluhang hinala niya. Kinahapunan noong 3 araw, habang naglalakad papauwi itong si Jonard, nasipat niyang nakasarado ang bahay nila. Pagdating niya sa pintuan nito, dahan-dahan naman siyang kumatok habang sinisipat kung sino ang tao na nasa loob. Ilang beses din niyang tinawag ang 3 niyang anak pero bigo yung sumagot. Makalipas lamang ang ilang minutong pagramdam sa paligid, may narinig siyang isang kakaibang ungol na nagmumula sa kanilang silid. Dala ng kanyang pagdududa, walang pagdadalawang isip naman niyang tinadyakan ng pintuan ng bahay nila, kung saan doon bumungad ang kanyang asawang nakahiga sa papag habang patuloy itong sinusukahan ng ama nito. Matapos itong masilayan ni Jonard, agad naman niyang kinuha sa bayong ang dala niyang kabra at walang pagdadalawang isip yung inihataw sa ulo ng matanda. Sa sobrang lakas ng pagkakahampas noon ni Jonard, halos mawala ng malay ang ama nito, subalit nagawa pa nitong makatakbo. Hahabulin niya pa sana yon, pero nang masipat niya ang kanyang asawang nalulunod sa suka, minabuti niyang tulungan na muna ito. Nang maialis na niya sa bunganga nito ang likidong isinuka ng matanda, dali-dali naman siyang tumungo sa kanilang silid kung saan nadatnan niya ang kanyang mga anak na nasa ganoon ding estado. Dahil sa pangyayari, hindi na siya nagdalawang isip na ipakonsulta yon sa albularyo sa takot na baka niyanggaw ang mga ito. Subalit nang matingnan na yon ng mga manggagamot, doon niya napag-alaman
na wala naman doong masamang nangyari. Hindi rin totoo ang kanyang iniisip na niyanggaw ito sa kadahilan ng walang natagpo ang anumang bagay sa loob ng sistema ng kanyang pamilya na maaaring may kaugnayan sa isang aswang. Para makasigurado ang manggagamot, nagdesisyon yung patulugin sa kanyang pamamahay ang mag-iina ni Jonard. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi naman siya tumutol, gawa ng alam niyang para din yon sa ikabubuti ng kanyang asawa at mga anak. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, minabuti niyang bumalik sa kanilang bahay upang isarado ito at makakuha na din ng gamit ng kanyang asawa at mga anak. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang pagtawag ng ama nito. Dala ng kanyang galit, agad naman niyang kinuha ang kabrang nakasukbit sa dingding, sabay tungo sa entradang pinto ng kanilang bahay. Pagbukas niya dito, bumungad yun sa kanyang may mga mapupulang mata habang nagwiwika ng, "Pakisabi sa anak at mga apo ko, aalis na ako. Kung gusto nilang sumunod, alam na nila kung saan ako makikita. Pasensya ka na, Jonard, pero ngayon mas kailangan ko sila kesa sa'yo." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang isasagot sa matandang yon. Sa isang iglap, nawala ang pagrespeto niya dito at napalitan niyo ng galit at puot dahil sa sinabi nito. Dala ng bigat ng loob noon ni Jonard, ang kanyang naging sagot na lamang sa matandang yon ay ang paghataw dito ng kabrang hawak niya. Para nga pala sa mga hindi nakakaalam, ang kabra ay karaniwang ginagamit ng mga karpintero o panday kapag bumubunot sila ng malalaking pako. Binubuo yon ng isang pantay na dulo kung saan ginagamit yon sa pagpapatayo ng mga bumaliko na pako. Yung kanila naman, yon ang panghugot sa mga tumuwid na pako. Hindi gaanong kahabaan ang kabra, kung kaya't madali yung nailaga ng ama ng asawa niya. Habang patuloy niya yung hinahataw ng bagay na yon, hindi naglaon, nagawa naman niya yung matamaan. Kitang-kita ni Jonard kung papaano mabasag ang pisngi ng matanda dahil sa lakas ng kanyang pagkakahataw. Gayunpaman, kahit dumudugo na ang pagmumukha nito, hindi niya yon nakitaan ng pagramdam ng anumang sakit, buhat ng pinsala nitong natamo. Dahil sa mga nangyari, hindi niya maiwasang matigilan habang patuloy na pinagmamasda ng matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, nanginginig namang tinanong yon ni Jonard ng, "Anong uri ng tao ka? Bakit hindi ka nasasaktan?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito sa kanya habang kampanteng sumasagot ng, "Iparating mo sa kanila ang paalala ko. Huwag mo kong bibiguin, iho, kung ayaw mong mapahamak. Sige na, bumalik ka na roon. Kanina ka pa hinihintay ng manggagamot mo." Matapos nitong makapag-wika, bigla na lamang yung tumalon sa kanilang bakod kung saan bago pa man yun lumagapak sa lupa, nasipat niya itong naging isang dambuhalang pusa. Pagpasok nito sa talahiban, hindi niya na yun nasundan ng paningin dahil sa maitim nitong balahibo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nanatiling tulala naman itong si Jonard, pinag-iisipan ng malalim ang mga bagay na kanyang nasaksihan. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang 10 oras na, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang asawa at mga anak. Nadatna niya yung natutulog na, kung kaya't ang ginawa niya, kausapin ng albularyo ukol sa mga kaganapang kanyang nasaksihan. Nang marinig naman ng albularyo ang mga bagay na kanyang inilahad, ito na din mismo ang nagsabi sa kanya, totoong aswang ang matandang nakita niya. Hindi yun nagkakamali,
Gawa ng sasalaysay noon ni Jonard, nagpapatunay ito na tangan ng matandang yon ang wangis at abilidad ng isang ganap na aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagdulot naman yon ng matinding pagkalito sa panig ng albularyo. Gawa ng kahit anong gawin ito, wala yung nakikitang bakas ng yanggaw sa katawan ng kanyang mag-iina. Ayon pa dito na, bagaman bukang bibig niya ang tungkol sa sukang ipinainom ng ama ng kanyang asawa, maaaring hindi pa yon gaanong tumatalab sa katawan ng mag-iina niya. Ang kinakailangan niyang gawin, pakiramdaman muna ang mga ito sa loob ng ilang araw. Kapag may mga nakita siya doong nagbago, agad niya itong ipagbigay alam sa albularyo. Iwasan niya ring bumanggit ng kahit na ano sa kanyang asawa nang sa gayoy hindi matuon ang wisyo nito sa mga nangyari. Dagdag pa ng albularyo na huwag din nilang kakalimutang manalangin sa araw-araw nang sa gayoy mamatay ang anumang yanggaw na nagtatago sa katawan nito. Dahil sa mga inilahad na bagay ng albularyo, wala namang nagawa itong si Jonard kundi ang magtiwala. Kampante naman siyang totoo ang mga sinasabi nito, lalo pat bantog din yun sa kanilang lugar. Kinaumagahan, pagising ng kanyang mga anak, wala naman silang napansin dito maliban sa hindi na nito nagawang maalala ang mga nangyari noong nagdaang araw. Pagtungtong ng 7:00 ng umaga, kasalukuyan na silang naglalakad pabalik sa bahay nila. Makailang ulit niya pang itinanong sa kanyang asawa kung ano ang nangyari noong nagdaang araw, subalit maging ito man, aminadong walang natatandaan. Pagkaraan ng 2 linggo, dahil sa dami ng kanyang trabaho, unti-unti niyang nakalimutan ang tungkol dito. Isang hapon, pagbalik niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang asawa niyang nanlilisik ang mga mata habang nagmamasid sa kanya. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, napansin niyang bigla na lamang bumalik sa normal ang pagmumukha nito. Dala ng pagod, minabuti niyang ipagsawalang bahala na muna ang bagay na yon, gawa ng sa isip-isip niya, namamalikmata lamang siya. Sa pagsapit ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, nagpaalam itong si Jonard na mauna nang matutulog. Pagsang-ayon naman ng kanyang asawa sa nais niya, dali-dali naman siyang pumasok sa silid nila para magpahinga. Habang nasa kasagsagan ng napakasarap na tulog itong si Jonard, bigla naman siya noong napabalikwas nang makarinig siya ng mga kakaibang ingay sa loob ng kanilang bahay. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang napakadilim na silid, kung saan ang ginawa niya para makalabas roon ay dahan-dahang mangapa at makiramdam. Iisang gasera lang kasi ang buhay sa bahay nila tuwing gabi at nakatali yon sa pinakasentro ng kanilang sala. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam sa paligid, napansin niya sa silid nila na wala doon ang mga anak nila. Pagbagtas ng daan ni Jonard patungo sa kanilang kainan, bumungad sa kanyang mga mata ang mag-iina niyang nakatuwad malapit sa may hugasan, may namumulang mga mata habang pinagpipira-piraso ang iilan sa mga manok niyang alaga. Yung 2 sa mga anak niya, kitang-kita niya kung papaano uminom ng dugo nito. Maya-maya pa, nang manumbalik sa katawan ng mga anak niya ang wisyo nito, bigla naman itong binitawan ang kanilang mga hawak na karne habang pilit na pinagmamasdan siya nito ng maigi. Bakas sa kanilang pagmumuka ang labis na pagkalito, hudyat na maaaring hindi nila maalala kung bakit nila ginagawa ang bagay na yon. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, agad naman niya yung hinagkan habang pilit itong tinatanong kung meron ba silang iniindang karamdaman. Matapos naman yung marinig ng kanyang anak, umiyak lang naman ang mga ito habang paulit-ulit na sinasambit sa kanya ang mga tinig na hindi nawawala sa mga isip nila. Ayon sa panganay niyang anak,
gabi-gabi na lang may mga naririnig silang malalalim na tinig sa kanilang isipan na tumatawag. Kapag naririnig na nila ito, nakakaramdam na lamang sila ng puyat hanggang sa hindi naglaon, hindi na nila alam ang kanilang ginagawa. Dagdag pa nito na sinusubukan naman nila yung iwasan, subalit kapag lumalalim na ang gabi, mas lalo namang tumitindi ang utos sa kanila na ibinibigay ng tinig. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinawag ang kanyang asawa upang tanungin yon ukol sa mga nangyari. Pagtitigan nilang dalawa, dahan-dahan naman yung tumayo habang paunti-unting bumabalik ang normal nitong anyo. Sa paglapit nito sa kanya, nanginginig naman ang katawan nitong yumakap habang nagbabanggit sa kanya ng iilang kataga. "Umalis ka na. Iwan mo na kami. Umalis ka na. Iwan mo na kami." Paulit-ulit na wika ng kanyang asawa. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, pilit naman niya yung kinausap ukol sa kanilang pinagdaraanan, subalit bigo yung maisalaysay ng kanyang asawa sa kanya. Imbis na sumagot yon, panay lang ang ginagawa nitong pag-ungol na parabang nahihirapan itong huminga ng normal. Dahil sa pangyayaring yon, kahit 10 oras na ng gabi, sinubukan niyang dalhin ito sa bahay ng manggagamot. Nadala naman niya ang kanyang mag-iina sa bahay ng matanda, pero kagaya ng dati, wala itong nakitang kakaiba. Hindi yun naniniwala na nayanggaw ang kanyang mag-iina, gawa ng normal naman ang katawan nito. Isipin ninyo marami nang ginamit na ritual at medalyon ng albularyo, pero nanatili pa ring malinis ang inihahayag ng kanyang tawas. Sinubukan na din niya yung lapatan ng iba't ibang uri ng pangontra sa aswang, pero hindi yun tinatablan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay. Bagaman pinaiwas na siyang tumira sa bahay nila, hindi nito napigilan si Jonard. Akala niya mangingibabaw ang pagmamahal niya sa mga ito, subalit nagkamali siya. Kinagabihan ng 9 na araw ng kanilang pagsasama, doon na nga nangyari ang mga bagay na kinakatakutan niya. Habang nagpapahinga siya, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang hilahin ng kanyang anak papalabas sa silid. Napakalakas ng kamay nito, kung kaya't parang sanggol na hinila itong si Jonard papalabas. Pagbagsak niya noon sa sahig, dali-dali naman siyang tumayo habang isinisigaw ang pangalan ng mga ito. Paglayo niya ng bahagya sa kanyang mga anak, doon niya nasilayan ang mga kakaiba nitong itsura. Bukod sa baluktot nitong mga likod, meron na din yung mahahabang mga daliri na merong matatalas na mga kuko. Namumula na rin ang mga mata nito at meron yung mga pangil na animoy bigla na lamang nagsiuslian sa kanilang mga bunganga. Dala ng kanyang takot at pag-aalala, agad naman niyang kinuha ang ginagamit niyang kabra upang mapaghandaan ang anumang gagawin nito sa kanya. Habang nananatili siyang nakatayo sa gilid ng kanilang bahay, paulit-ulit niya pa yung kinakausap sa pagbabakasakaling sa pamamagitan ng kanyang pagmamakaawa, babalik ang wisyo nito. Ngunit nang mapagtanto niyang wala yung epekto, napilitan naman siyang tumakbo sa kusina ng bahay nila, kung saan doon tumambad ang kanyang asawa na kinakarne ng buhay ang albularyong tumutulong sa kanila. Pagtitig nito sa kanyang kinaroroonan, bigla naman yung umangil at kasabay nito ang pagsunggab sa kanya ng mga anak niya. Pinagtulungan siya ng 3 hanggang sa dumating ang puntong bumagsak na siya sa sahig. Para maipagtanggol ang kanyang sarili, walang pagdadalawang isip naman niya yung pinagtatadyakan papalayo. Nang magkaroon na siya ng pagkakataong tumayo, dali-dali naman siyang tumungo sa sala, dala-dala ang kabra. Paglapit niya sa altar, agad naman niyang kinuha ang isang maliit na krus, isiniksik yun sa kanyang kamay, sabay tungo sa lugar malapit sa entradang pinto ng kanilang bahay.
Kung iisipin, kaya niya na sana noong tumakas pero pilit siyang pinipigilan ng kanyang konsensya. Hindi niya kayang magpakalayo-layo sa bahay nila gawa ng sa isip-isip niya ano ang mangyayari sa kanyang pamilya kung pababayaan niya ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating ang kanyang 3 anak na meron ng mga buntot at mahahabang balahibo. Habang dahan-dahan niyong lumalapit sa kanya, mas lalong lumalakas ang pag-aangil nito, hudyat na meron na yung binabalak na masama. Pagsilay niya sa kanyang panganay na papasunggab patungo sa kanyang kinaroroonan, agad naman niya yung hinataw ng kabra sa ulo na siyang naging sanhi upang mapasigaw ito. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't pilit naman siyang pinagtulungan ng 2 pa nitong kapatid na siyang naging sanhi upang gumawa din siya ng hakbang na maipagtanggol ang kanyang sarili. Kahit napakasakit ng loob noon ni Jonard na saktan ng kanyang mga anak, wala siyang pagpipilian sa kadahilan ng buhay at kamatayan ang nakataya. Kung hahayaan niya yung atakihin siya, paniguradong dadanasin niya lamang ang isang nakakapangilabot na kamatayan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagdesisyon siyang patayin na lamang ang mga ito. Pumasok sa kanyang isipan noon na kung kukonsintihin niya ang ginagawa ng kanyang mag-iina, maraming buhay pa ang madadamay. Habang pinaghahampas niya ng kabra ang mga anak niya, hindi niya maiwasang tumulo ang kanyang luha. Pakiramdam noon ni Jonard, napakabigat ng kanyang kalooban gawa ng sariling dugo niya at laman, tinatanggalan niya ng karapatang mabuhay. Gayunpaman, sa likod ng nararamdaman niyang lungkot, nagpumilit pa rin siyang isakatuparan ang kanyang nais. Hindi niya yun ginagawa para sa kanyang sarili, bagkus ay para ito sa mga taong maaari pang mapaslang ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang pagkamatay ng albularyo sa kanilang lugar, sapat ng basehan para hadlangan niya ang pag-iral ng mga ito. Makalipas pa ang 3 minuto, nagawa na niyang paslangin ang kanyang mga anak. Habang nakatayo siya sa harapan ng naghihingalong katawan ng mga ito, animoy dahan-dahan naman siyang binabalot ng panghihina sa kanyang buong pagkatao. Hindi naglaon, pagsilay niya sa kanyang asawang gumagapang ng patuwad papalapit sa kanya, agad naman niyang kinuha ang kabra at walang habas siyang pinagpapapalo hanggang sa dumating ang puntong magkabutas-butas na ang ulo nito. Bagaman napakalakas ng nilalang na yon, hindi yun alintana para kay Jonard na paslangin ito. Marami man siyang tinamong pinsala sa katawan, hindi niya yun ininda sa kadahilan ng mas matindi ang pinsalang tinamo ng kaluluwa niya. Alam niyo ba, nang masipat niyang hindi na gumagalaw ang kanyang asawa, pinili niya pang yakapin ito habang patuloy yung kinakausap. Nagbabaka sakali din siyang mabubuhay pa yon, pero nang makita niya yung naghihingalo, nawala na siya ng pag-asa. Pagbalik ng totoo nitong wangis, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang pisngi habang nakangiti. Panay din ang pagsasalita nito pero hindi niya na yun marinig o maintindihan. Sa pagkamatay ng kanyang asawa, isinisi niya ang lahat sa ama nito. Hinangad niyang paslangin din yon, ngunit bigo siyang maisakatuparan ang bagay na yon sa kadahilan ng bago pa man siya makarating sa lugar nito, nagawa na siyang mahuli ng mga sundalo. Hindi na siya nilitis pa, gawa ng marami ang tumistigo sa karumal-dumal na pagpatay niyang ginawa. Sa loob ng bilangguan, maraming pinagdaanan nitong si Jonard. Lahat ng pahirap ng kanyang mga kasamahan sa loob, taus-puso niyang tinanggap. Ang iba namang nakaintindi sa kanyang istorya, naging kaibigan niya. Magmula noon, tila bang nagkaroon siya ng isang mabigat na pasanin sa kanyang likod. Dahil dito, hindi na niya inintindi kung ano ang mangyayari sa buhay niya sa kadahilan ng nasisiguro niyang wala nang naghihintay
na maliwanag na bukas para sa kanyang sarili. Halos inabot si Jonard ng halos humigit 3 dekada sa loob bago siya nakalaya. Nung makalaya siya, tinapos niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanyang sarili. Nang mapag-alaman naman yon ng kanyang matatalik na kaibigan sa loob, pinilit siya nitong puntahan para tingnan sa kahuli-hulihang pagkakataon. Habang inililibing si Jonard, ramdam ng kaibigan niya ang matindi nitong pagsisisi buhat sa ginawa nitong pagpatay sa kanyang asawa at mga anak. Pero ayon sa iilang mga preso na napagkwentuhan ni Jonard ng kanyang karanasan, ang pinakabrutal na parte sa kanila at kung saan sila nakaramdam ng matinding awa ay yung nasaksihan ni Jonard na ginagawa ng kanyang asawa na kinakarning buhay, yung albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang kakaiba ng kwento na to, no? Kasi hindi nalaman ng albularyo na tuluyan na palang niyanggaw yung buong pamilya. Alam nyo, nung narinig ko yung kwento na sinusukahan yung asawa niya. Yung asawa niya, feeling ko yun lang yung magiging aswang. Pero hindi eh. Pati yung mga anak niya. Siguro, ang nangyari dito, sinukahan na din ng lolo nila silang mga bata. Tapos, hindi lang yung nasaksihan ni Jonard. Ang pinaka nasaksihan ni Jonard, yun nga, yung sa asawa niya na ginagawa yung pagsusuka nung matandang aswang na yun. 'Di ba? Feeling ko yun yung nangyari. Kaya, buong pamilya nito ni Jonard naging aswang. Pero, sa side naman ni Jonard, napakasakit nun. Isipin mo ikaw yung papatay sa pamilya mo na wala ka namang ginagawa, wala rin silang ginagawa. Hinawaan lang nitong mga pesteng aswang na to. Kaya ang ending, yun, siguro sa sobrang lungkot ni Jonard, nagpakamatay na lang siya. Kasi nga, tanggap niya na sa sarili niya na hindi siya makakalaya eh. Pero itong taon na to, hindi ko alam kung anong klaseng hustisya meron tayo, kung bakit nakatakas pa to si Jonard. Alam ko pag mga ganitong taon, uso na ba death penalty nito? Kasi kung sakasakali man, malamang patay na tong si Jonard sa kulungan pa lang eh. Pero hindi eh. 30 years niya lang pinagbayaran yung kasalanan niya. So, para sa dami ng pinatay niya, parang hindi pa yun worth it. 'Di ba? Pero may may proseso naman yan sa bilangguan eh, sa mga abogado. Pero, sino ba namang maniniwala na kaya ginawa ni Jonard kasi naging aswang yung pamilya niya? Ako, unang isipin ko addict tong si Jonard. 'Di ba? Pwedeng ganun eh. So, hindi natin masasabi kung bakit pa siya napalaya nun. Tapos, 30 years lang yung ipinataw sa kanya. Baka meron nakakaalam sa inyo. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.